Partner! Oy! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Yaang ating mahiwagang burnay! Sa isang art class, ay inatasan ng guro ang kanyang mga estudyante na gumuhit ng isang larawan. Class, ang title ng activity natin ngayon ay pinamagatang The Superhero I Want to Be. Oh. Kailangan ninyong iguhit ang larawan ng isang superhero na gusto nyong maging. Tandaan, ang pinakamalikhaing gawa ay makakatanggap ng mataas na marka. Exciting, di ba? Kaya mga bata, simulan nyo na. Sabi ni Binibining Harleen sa mga estudyante. Inumpisahan ng mga bata ang pagguhit. Bawat isa ay naghahangad ng makakuha ng mataas na marka. Subalit bukod dito, makikita sa mukha ng mga mag-aaral ang kaligayahan dahil sa isang napakagandang pagkakataon ito na maisalarawan ang superhero na malapit sa kanilang mga puso. Pagkalipas ng mahigit isang oras na pagguhit, ay siya namang pagtunog ng bell ng paaralan. Mag-bell ka naman, partner. Ako na nga nagbabasa. Ako pa rin yung bell. Ting! Malaki ba? Malaki? Malaki. Malaki. Ting! Sakit sa tega. Kairita. Sana hindi ko nalang sinuggest. Ting! Ting! Pagkalipas ng mahigit isang oras na pagguhit, ay siya namang pagtunog ng bell ng paaralan. Ay, malaki nga. Hudyat ito na uwian na ng mga estudyante. Isa-isa namang kinolekta ni Binibining Harleen ang mga drawings at nagpaalam sa kanyang mga mag-aaral. Class, bukas ay ibabalik ko sa inyo ang mga iginuhit ninyo para malaman ninyo ang inyong mga marka. Goodbye. Goodbye din po, Binibining Harleen, sagot ng mga estudyante. Nagmamadali ang mga estudyante sa paglabas ng silid-aralan. Inumpisahan naman ni Binibining Harleen ang pag-check at paglalagay ng marka sa mga likha ng kanyang mga mag-aaral. Hindi maiwasang mapahanga ni Binibining Harleen sa mga iginuhit ng kanyang mga estudyante. Isa-isa niyang nilagyan ng grado ang mga larawan. Grasshopper Man, 7 points. Magnet Man, 6 out of 10 points. Time Freezer, 7 out of 10 points. Robo Homework, 5 out of 10 points. Wala bang volta dyan? Wala partner. Walang volta eh. Bawat larawan na tinitingnan ni Binibining Harleen ay mga superheroes na kakaibang lakas at kakayanan. Nababalutan ng makukulay na costume at magagandang sandata. Ang mga superheroes na ito ay may natatangi ding mga pangalan. Patunay ito ng pagiging malikhain ng mga gumuhit nito. Habang patuloy ang paglalagay ng mga grado, ay bigla na lamang natigilan si Binibining Harleen sa sumunod na larawan na kanyang nakita. Ano kaya? Kakaiba ito sa mga nauna. Aeroplanong papel yung sinabmit. Lahat nag-drawing ng superhero. Estudyante nag-submit ng aeroplanong papel. Kakaiba ka mo eh. Kakaiba ito sa mga nauna. Ang superhero sa larawan ay hindi kasing garbo ng iba. Ang suot nito ay isang salakot na panlaban sa init ng araw. Isang vest na matingkad ang kulay, puting guwantes na proteksyon sa kamay, at makakapal na gomang bota para sa paa. At ang tanging sandata ng superhero na ito ay isang piraso ng walis tingting na may mahabang hawakan. Hulo? Baka naman kalaban ng hero yan. Kaya nga eh. Sa ibaba ng larawan, mababasa ang pangalan ng superhero.
Pinangalanan ito ng gumuhit bilang si Garbage Man. Ang superhero na si Garbage Man ay iginuhit ng isang batang lalaki na si Pornchai. Habang tinitingnan ang larawan, ay biglang napaisip si Binibining Harleen. Ipinagpaliban niya muna ang paglalagay ng grado sa drawing. Nagbakasakali siya na hindi pa nakakauwi si Pornchai, kaya agad siyang lumabas ng classroom para hanapin ang bata. Ay naku ma'am, nakaalis na po si Pornchai. Pagkatapos po ng klase ay nagmamadaling umalis. Araw-araw siya nagmamadali sa pag-uwi. May hinahabol kasi siya palagi, sabi ng kaklase ni Pornchai. Hinahabol? Bakit? Saan ba nagpupunta si Pornchai pagkatapos ng klase? Tanong ng guro. Suma-sideline detective yan. Correct. Humahabol ang kriminal. Tama. Or, kaya nagmamadali lagi partner. Suma-sideline. Nagnanakaw ng cellphone. Kaya ang bilis tumakbo. Lagi nasa habulan. Correct. Sanay sa pulis. Hinahabol? Bakit? Saan ba nagpupunta si Pornchai pagkatapos ng klase? Tanong ng guro. Hinahabol po ni Pornchai ang nanay niya na tagawalis ng barangay natin. Tumutulong po kasi si Pornchai sa trabaho ni Aling Elena. Bukod po sa gusto niyang tumulong sa pagwawalis, binabantayan din ni Pornchai yung nanay niya laban sa mga kaskaserong driver. Ayaw niya na po kasing maulit yung nangyari kay Aling Elena noong nakaraang taon. Sagot ng estudyante. Bakit? Ano bang nangyari sa nanay ni Pornchai? Muling tanong ng usyoserang Binibining Harleen. Yung estudyante may pagka-chismosa rin. Correct, nag-usap ang mga chismosa. Bakit? Ano bang nangyari sa nanay ni Pornchai? Muling tanong ni Binibining Harleen. Nabalian po kasi ng tuhod si Aling Elena matapos masagasaan ng isang sasakyan. Mabuti na nga lang po at hindi gaanong napuruhan. Pagwawalis lang kasi ang hanap buhay ng nanay ni Pornchai. Kung hindi ito makakapagtrabaho, ay mahihinto si Pornchai sa pag-aaral. Kaya po ganun na lang ang pag-aalaga ni Pornchai sa nanay niya. Ayaw niyang mapagod ito ng sobra, kaya siya pumapalit kay Aling Elena sa pagwawalis pagkatapos ng klase. Kaya lagi siyang nagmamadali. Paliwanag ng estudyante. Ganon. Stalker tong estudyante na to. Correct. Alam pinagagawa ni Pornchai eh. Muling tiningnan ni Binibining Harleen ang iginuhit ni Pornchai. Ang superhero na si Garbage Man. Doon niya naunawaan ang ibig sabihin ng larawan. Si Garbage Man ay isang tagapagtanggol. Hindi man kasing bongga ng ibang superheroes, si Garbage Man ay may malinaw at simpleng hangarin. Ang makatulong sa nangangailangan. At wala mga high-tech na sandata gaya ng ibang superhero, si Garbage Man naman ay may ginintuang puso na kayang-kayang pumuksa sa kasamaan. Si Garbage Man ay isang bayani, isang tunay na superhero sa totoong buhay. Dahil ang superhero na si Garbage Man ay ang estudyanteng si Pornchai. Isang batang karapat-dapat parangalan dahil sa di matatawarang pagmamahal sa kanyang magulang. Kinabukasan ay ibinalik na ni Binibining Harleen ang mga drawing ng kanyang mga mag-aaral. At nang iabot na niya ang gawa ni Pornchai, ay buong pagmamalaki niyang inanunsyo sa buong klase ang nakuha nitong grado. 10/10. Galing ah! Para sa superhero na may ginitoang puso. Ang number 1 sa puso ng kanyang magulang na si Garbage Man. Wow! Ang ganda. Isipin mo sa murang edad mga kabisyo. Correct. Alam niyo na kagad yung value ng pagtulong at alam niyo na kagad yung value ng kanyang nanay. Totoo. 'Di ba? Yung mga iba lumakit na at lahat-lahat bastos pa rin sa magulang. Sumasagot. Akala mo, kung makapagbarubal, di ba? Correct. Akala mo mga talagang nanay nila. tama. Yung mga namin nakita nga ako, anak na ng babato ng nanay eh. Talaga? Isipin mo, di ba binabarubal mo yung nanay mo kapag hindi binigay ang gusto mo? Nakakalurke, no? Bilib din ako sa nanay.
Kasi napalaki niya na maayos yung anak niya. Tama. At yun ang maganda. Oo, bilib ako sa nanay na At yun ang dapat. sa pagwawalis, 'di ba? Na itaguyod niya sa pag-aaral yung anak niya. Maraming ganun. Meron tayong mga tambalani sa partner ng mga sweeper. Yun yung trabaho nila. Pero napag-aaral nila yung anak nila. Correct. Kaya Diba kayo nakakahiya yung mga yung mga nakatapos tas ayaw magtrabaho. Diba, Sasabihin nila wala silang mahanap or sasabihin nila tinatamad sila. Oh, Diba? hindi rason yun mga kaibigan. Palamunin. Tinatamad ka lang. Correct. Kasi nasanay ka na palagi nakadepende sa nanay at tatay mo. Tama. Nakaasa ka, nakala mo laki ka nalang bibigyan ng nanay Correct. at tatay mo. Nakakahiya naman sa batang ito na Nag-e-effort. nag-e-effort Diba? na makatulong sa kanya nanay, Yeah. makapagtapos sa pag-aaral kahit ang nanay niya, alam natin kakarampot lang ang kita. Correct. Diba? Sa pagwawali sa lansangan. At yan ang tunay na superhero. Tama. Ay, bongga talaga nito si Pornchay. Pakitang gilas ever. Di ba, bilib kami sa'yo at bilib kami Oo sa naman. nanay mo. At Saludo sana, kami. At sana maraming mga katulad na mga batang katulad mo. Correct. Yan. Kanya-kanya tayo na superhero natin sa buhay mga kaibigan. At ito, alam natin ng mga taong ito na tinuturing nating superheroes, sila yung mga tipong ng taong maganda ang nagdudulot sa atin. Tama. Maganda yung impluensya sa buhay natin. Yun. At yun ang Diba? dapat na tinuturing natin mga bayani ng ating Correct, buhay. 'di ba? Yung mga tao na positibo ang impluwensya sa ating mga Correct. lives. 'Di ba? Thank you Maywagang Burnay sa isa na namang napakagandang kwento. Ang mga kwento po ng Maywagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search niyo lang po Tambalan! Pwede niyong i-like ng i-like, pwede niyong i-share ng i-share mga kaibigan para marami rin ang ma-inspire sa kwento kwentong ni ito. Pornchay. O, di ba? Dumadugundong daw ang tambalan ng Love Radio dyan sa Willis Gym, dyan sa Velasquez Street, Tondo, Manila. Uy. Andyan sina Alex, si Lex, si Akira, si Red, and Dwight Trinidad. Good morning. Salamat Good sa inyo. morning and thank you for tuning in sa lahat ng mga kabisya nating nagpapalaki ng katawan sa gym. Magandang umaga. At sa Ayan. lahat ng mga nag-gym para makakita ng malaking katawan, magandang umaga rin. O siya mga kabisyo, hanggang alas 12 po tayo magkakabanding-bandingan dito sa Metro Manila and via live streaming www.loveradio.com.ph. Muli po mga kaibigan, ito ang tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay Memorize nyo na. Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun!